Hello mga bata! Ito si Teacher Jet Bonjibod at ito ang aking online classroom. Sabay-sabay tayong mag-aral at maglaro. Halina! Magandang araw mga bata! Ako si Pedro. Ako ay anak ni Aling Petra at ni Mang Kanor. Ngayong araw na to ay ipapaliwanag ko sa inyo ang tungkol sa mga karapatan ng bawat kasapi ng pamilya. Unahin natin ang mga karapatan ng ating mga magulang. Karapatan ng ating mga magulang ang sila ay mahalin nating mga anak nila. Tingnan ninyo ang nasa larawan. Diba? Yung mga bata, Mahal nila ang kanilang mga magulang. Ito ay karapatan ng ating mga magulang. Karapatan din ng ating mga magulang ang sila ay igalang nating mga anak. Paano ba natin igagalang ang ating mga magulang? Sa pagmamano. Ang pagmamano po ay isang pagpapakita ng pagiging magalang sa magulang. At dapat hindi tayo sumasagot ng pabalang sa ating mga magulang. Dapat tayo ay laging magalang. Karapatan din ng mga magulang sila ay mapaligaya ng mga anak. Paano pa natin mapapaligaya ang mga magulang natin? Siyempre, pag tayo ay nakapag-uwi ng medalya. Kapag tayo ay nagwagi sa mga kompetisyon sa eskwelahan, matutuwa siyempre ang ating mga magulang at sila ay magiging proud pa natin mapapaligaya ang ating mga magulang? Kapag tayo ay mga malalaki na, maaari natin silang bigyan ng regalo. Matutuwa ang ating mga magulang dahil malalaman nila, malalaman nila na sila ay ating naaalala at minamahal natin sila. Sa ganito, Mapapaligaya natin ang ating mga magulang. Karapatan din ng ating mga magulang ang makapagpahinga at makapaglibang. Siyempre, hindi dapat laging trabaho at paggawa sa bahay. Dapat nagpapahinga din sila. Kaya tayong mga bata, dapat marunong tayong mag-aral mag-isa para sa mga pagkakataon na kailangan magpahinga ng ating mga magulang, maaari tayong mag-aral na mag-isa. O kaya naman, maaari tayong tumulong sa mga gawaing bahay. Yung mga maliliit lang na kaya nating gawin para magkaroon ng panahong makapagpahinga at makapaglibang ang ating mga magulang. Dahil ito ay isa rin sa kanilang mga karapatan. Ngayon naman, ano naman ang karapatan natin ng na mga anak? Ako ay isang anak din, kaya ako ay mayroon ding mga karapatan. Una dito, ay karapatan ng mga bata ang maisilang at mabigyan ng pangalan. Tingnan ninyo. Mukhang himbing na himbing si baby. Kakasilang lamang niya. Iyan ay isa sa ating mga karapatan. At ang magkaroon tayo ng sarili nating pangalan. Katulad ko, ang pangalan ko ay Pedro. Kayo ba? Anong pangalan ninyo? karapatan din nating mga anak ang tayo ay mahalin at maalagaan ng ating mga magulang. Paano ba tayo minamahal at inaalagaan ng ating mga magulang? Katulad nito, nakikita nyo ba sa larawan? Kapag may sakit tayo, inaalagaan tayo ni nanay at saka ni tatay din. Hindi sila minsan makatulog kapag tayo ay nilalagnat sa gabi. At, pinapaliguan din tayo lagi ni nanay. Pag tayo ay kanilang nililiguan, iyon ay pagpapakita ng kanilang pag-aalaga at pagmamahal sa atin. Isa din sa ating mga karapatan ay ang makakain ng sapat na pagkain. Tingnan nyo oh, ang mga batang ito, Napakalalaki namang sumubo. Yan, ang dami nilang pagkain sa kanilang harapan. Mayroon silang sapat na pagkain. Ito ay isa sa ating mga karapatan. Katulad ko, tingnan nyo ang lalaki ng aking mga braso. Kasi malakas ako kumain. Kayo ba, malakas din ba kayong kumain? Dapat tayo ay kumakain ng masustansya. Ayan! Kailangan din natin makapag-aral. Isa ito sa ating mga karapatan. Nakikita nyo mga batang ito? Sila ay nag-aaral. At karapatan din ng mga anak na makapaglaro at makapaglibang. Tingnan nyo ang mga batang ito. Mukhang napakasaya nila sa kanilang paglalaro sa labas. Pero mga bata, sa panahon ngayon, huwag muna tayong lumabas dahil baka tayo magkasakit. Sa loob muna tayo ng bahay maglaro. Ito ay isa sa ating mga karapatan. Karapatan din ng mga anak o ng mga bata ang mapaunlad ang sariling kakayahan paano pa natin mapapaulad ang ating sarili? Kapag mayroong tayong mga talento o kakayahan, dapat ito ay ating pinapaunlad sa pamamagitan ng pagsali sa mga presentasyon sa eskwelahan. Pwede tayong umawit o sumali sa mga palabas sa entablado. Para mapaulad natin ang ating mga sarili. Isa ito sa ating mga karapatan. At ang pinakahuli ay ang karapatan nating mga bata na magsalita at mapakinggan. Kahit tayo ay mga bata, kailangan din nating magsalita at pakinggan ng ating mga magulang o ng ibang mga tao. Kailangan nakikipag-usap tayo sa ating mga magulang. Katulad ko ngayon. Isa ito sa aking mga karapatan ang magsalita at mapakinggan ninyo. Kaya nagpapasalamat ako dahil nakinig kayo sa akin mga bata. Ngayon, alam niyo na kung ano-ano ang ating mga karapatan, ha? Hanggang sa muli!